melon. Ano ito? Melon juice. Yan. Ito. Kinukuskus natin. Lalagyan natin ng ganito. Ibap at saka dito na. Charan. Charan. With ice. Titikman natin, guys. Ito pala kasi hindi makita yung laman. Ito. With ice na yun siya at saka gatas. Titikman natin, guys. Hindi. Manila po. Ibang punta na. Yummy. Chika plata ng hapon. Ito, yum yum yum. Lemon. Ano yun? Melon with milk. And nilalagyan ko ng kunting asukal. Kasi matabang siya. Yan. Thank you for watching, guys. Like, comment, and share. Bye-bye.